Ito naman yung plug and play na horn with relay. Ayan. Ito yung bagong connector natin para sa stock na busina. Yan. Hello, good morning. So, kinabit ko na po yung bracket. This bracket. Papunta sa busina. Tapos, ito yung stock na connector natin sa busina. Ito yung bago. So, plug and play. Ayaw mag-lock. Teka. Ayun. Nakalock na. Ayun. After ko po may kabit yung bracket, yung connector, pagka-plug ko nito na secure, kinabit ko yung negative. Inipit lang dito, tsaka yung positive. Inipit. Dapat okay na yan. So, testing. Alright.